Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. hatid sundo ko po ang girlfriend ko. Baka agawin pa ng iba. Feel good morning po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Ellie ng Tandang Sora, Quezon City. Fresh graduate po at board passer sa Civil Engineering Licensure Exam. Ngayon po ay nagtatrabaho muna ako sa isang construction firm at kapag nakapag-ipon na po, balak ko po, Uncle at Tita, na magsarili na. Gusto ko maging contractor balang araw. Dahil engineer na po ako, meron pa akong kotse, naging girlfriend ko si Maggie. Manager po siya sa isang restaurant sa may BGC. Maganda, sexy at higit sa lahat mabango. Ang bango ni Maggie. Kaya po ako na-inlove sa kanya. At alam nyo, Uncle at Tita, kapag ako po ay na-establish na, makakasalan ko na tong si Maggie. Kaya ini-effortan ko po. Hinahatid ko siya, sinusundo sa trabaho. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Good evening, sir. Yes, good evening. I'm Maggie, the restaurant manager. Hi, Maggie, I love you too. Thank you, sir, for dining here sa aming restaurant. Just wanna ask, how's the food? Food? Okay food. Masarap food. Masarap. Dami food. Thank you, thank you. Sana po bumalik kayo dito sa amin, ha? Of course. Thank you, Sandali, sir. babe. Meron pa po ba kaming pwedeng ipaglingkod sa inyo? Sandali, tanungin ko yung bibi ko. Ayan, di ba? Batang-bata yung chicks ko. Anong kailangan mo, manager, sa amin? Minalalandi mo ba yung boyfriend ko? Uy, huwag mong awayin yan. Manager yan eh. Ma'am, hindi po. Tinatanong ko lang kung kamusta po yung kain nyo dito sa restaurant namin. Kakain ba kami dito kung hindi masarap? Kaya umalis ka na, pwe!
Sir, ma'am, so Pasensyahan sorry na mo po na kung yan, nastorbo baby ko ko. po kayo Sige po, enjoy your Hindi meal naman, po. hindi naman na-isturbo. Sige po, kailangan mo yung tubig? Tubig? yung Extra rice? pinakamahal na tubig. Sige po, bottled water. Sige, dadala. Meron po kami niyan dito. Sige. Ayan. Salamat po. Salamat. Sige po. Ah. Grabe naman yung customer na yun. Napakamaldita. Anyway, salamat na Ma'am, kumain siya ma'am. dito. Tristan. Ma'am. Yes, may kailangan ka? Ma'am, andyan na yata yung boyfriend niyo po. Naghihintay. Andiyan na si Ellie? Mm, Sige. opo. Tristan, ikaw, anong oras out mo? Ba't andito ka pa? 6 out mo 7:30 may ano na. po ma'am, mag-overtime na lang ako kasi Hindi kita pinag-OT absent yung isa ma'am eh. Maraming sige, tao. Sige. Huwag ka magpagod. Basta, thank you dahil nag-OT ka kahit di ko sinasabi. Salamat sa walang pagsalo anuman ng yun, ng mga ibang Patahan mo na yung boyfriend mo ma'am, Sige. hinihintay ka na doon. Oo, sige. Una na din ako Ingat kayo dito. Ay, alis na po kayo ma'am, mag-out na kayo? Mag-out na rin. Pero ikaw, gusto mo ba sumabay? Tignan ko lang ma'am. Liligpit lang ako doon sa may kitchen. Sige po. Sure ka ba? Opo. Sige. Babe, Sarap po talaga mag-kiss, babe. babe, salamat sakit ka mo ng likod ko Oy, ngayon. kawawa. Ang daming customer today. Ganun talaga yan, babe. Kung magkapag-alala, Ikaw, babe. kamusta trabaho mo? Kamusta araw? Ay, hirap talaga mga muhan. Pag ako, magkaroon ng sariling, maging kontraktor na ako, babe. Yayaman na tayo. Hindi mo na kailangang mag-manage ito, magpatayo tayo sariling restaurant. At ako ang gagawa. Civil engineering ako eh. Babe, salamat. Civil engineers. Basta. Ako mahala siya, babe. Ganyan kita kamahal. Salamat, babe. Mwah! Thank you. Ano, mag-out ka na ba? Oo, tara, uwi na tayo. Okay. Sige. Pero, Antay kita sa parking. oo, sige. Salamat ako. Ay, di baka masalisihan ako. Kunin mo na yung bag mo, ha? Kunin ko na yung bag ko, Antayin kita, ha? Sige. Mahirap na, masalisihan tayo. Ano Maraming mga... sinasabi mo sa lisi? Mga lalaki na membro ng salisigang, baka masalisihan ako eh. Ang ganda mo kasi, babe. Diba? Pero ikaw lang mahal ko. Ay, dapat lang. Mahal na mahal kita. Hindi ko gagawin tagal-tagal na natin. Pinag-iisip mo pa akong ganyan. Siyempre, mga 2 years and 1/4 pa lang tayo. Pero, mahal kita. Nagdududa ka ba sa akin? Wala, babe. Wala. Ako Ba't nga naman nagdududa sa'yo Basta civil engineer, babaero Babe, yung iba yon pero ako, nagbago Ay, na ako. alalahanin mo yung kaibigan mo sa office ng babae yun, kinonsinti mo. Babe, support lang yun. Hindi. Ibig ko sabihin, babe, hindi ko magagawa Birds with sa'yo. babe with the same feather, flock together. Babe, huwag ka mag-alala. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Alam mo naman, pakakasalan pa kita. Alam mo, defensive ka, mukhang sige may na nga. ginagawa ka. Sige na, para hindi ka kunin mo na yung gamit mo, ha? Ko lang ha. Yan. Pasok. Babe. Ano, mabango ba yung car ko? Bagong car wash yan. Oo, ang bango sobra. Dinala ko kaya na... Ba't lagi ka... Wreck-It Ralph. Di ba usually hindi naman weekly yung pagpapacar wash? May sinasakay ka ba ditong iba? Wala. Ba't Bakit naman? ang linis lagi? Ba, parang natatakot ka na may makita kong ibang buhok, hibla, Or- Babe, wala, babe. or tissue, or wipes. Babe. May Wala, babe. wipes ka dito. Para saan to? Para sa atin yan, babe. Yung Sa wipes. atin? Hindi naman tayo nag-wipes. All my wipes. Wait, Marami kang... Babe, pinupunas natin yan pag malagkit. Alam mo naman, pag wala tayong tubig panghugas ng Diba, kamay. baka may sinasakay ka Wala nga. dito, Ano ka ba? Ano, alis na tayo? Teka, si Tristan pauwi na rin. Teka lang, babe, tatawagin ko Tristan! Ano tawagin, babe? Tristan! Tristan! Ay, Tristan! ma'am, ano po yun? Out ka na din? Alika na, Oy, bye. sabay ka na. Babe, Ay, hindi na po. Mag-aabang na lang po ako ng ng jeep. Okay lang po, okay lang. Hindi, sabay na natin, babe. Sabay na natin taga QC din to. Ay, hindi po, Pasig lang Taga naman ako Pasig pala, madadaanan. Sige na, sige, babe. Babe, sige na, sabay na natin. Tristan, halika na, sakay ka na, ako magbubukas. Sakay ka na. Ma'am, nakakahiya naman kay sir. Sir, okay lang po ba, sir? Ay, nakasakay ka na Ah,
Okay lang, basta sa babe ko. Bay, ito lang ang sabihin ko sa'yo, bay, ha? Pag may mga away dyan sa babe ko, ha? Ikaw ang mag-support, ha? Kung wala ako, ha? Ay, opo. Ay, sir, babe, ano di, yan? ano namin yan si ma'am. Mahal na mahal namin yan doon kasi mabait po yan sa amin lahat, sir eh. Buti naman. Babe, alam mo yun si Tristan, isa din sa pinakamasipag kong crew. Kaya Ay, hindi worth naman it po, isa nakakaya kayang naman kasi po. nag-OT nga yan kahit ko sinabihan. Kaya babe, daan na lang natin sa kanila ha. Babe, sabihin natin. Brad, idaan lang namin kung saan ka pwedeng dumaan, ha? Opo. Wala namang problema, ma'am. Kasi nakakahiya naman. Ano, alis Tara. na tayo? Hindi. Atay, ayaw mandar. Babe, ano nangyari sa kotse mo? Bagong car wash nga, titirik naman. Nabasa lang ngayong spark Carburador. plug. Grabe naman sa carburador. Ito na. Panarin ko na yung kotse ko, ha? Dali, ayaw, mandar. Saan tayo nakasakay? Pinalitan ko na yung makina to. Okay? Dahil mabait naman po ako, Uncle at Tita, ay pinasabay na namin at pumayag na akong sumabay yung waiter niya na si Tristan. Mukha namang mabait. Kaso nga lang, mukhang maitsura din. Parang mas gwapo pa sa akin. Pero engineer ako, syempre. Alam, papatol siya sa waiter versus engineer. At sa akin pa yung kotse. At dahil po dyan, siguro sa isang linggo ang kulatita ay 3 o 4 na beses na sumasabay pa uwi sa amin si Tristan. Naging kampante na rin ako kasi nagkakausap naman kami, okay naman siya. Subalit, makalipas ang ilang buwan ay tila may nagbago kay Maggie. Hello, babe. Babe, papunta na ako dyan sa restaurant mo sa BGC kasi sunduin na kita. Babe. Hindi ako sasabay ngayon. Ha? Babe. Meron kaming after party kasi nag-inventory kami today and ang taas ng aming sales. So, meron kaming party, may sayahan kami ha. Hindi, bukas na lang ako sabay sa'yo, okay? Bye! Andali! Oy, babe! Ba't biglaan yun? Ba't biglang ngayon lang nagsabi na hindi siya sasabay? Ano kayo nangyari doon? Baka tatawag na naman ulit yun, boyfriend mo, ma'am. Ano ko muna, airplane mode ko yung cellphone ko. Ganun ba yun? Do not disturb or kaya airplane mode. Pwede pareho yun para hindi niya ako matawagan. Huwag mo na akong ma'am. Ano ba yan? Anong tatawag ko? Baby. Ganun ba? Halika dito, baby. Tristan. Baby. Baby Tristan. Nagtaka lang po ako, Uncle at Tita, dahil parang sa isang linggo, 1 o 2 beses ko na lang po siya nahahatid at nasusundo sa restaurant sa BGC kung saan po nagtatrabaho si Maggie. At tila ba nawala na rin yung lambing niya sa akin. At pag ako na may nauuhaw,
Kung dati-rati, pinapainom niya agad ako. Subalit ngayon, hindi na po. Nagagalit siya dahil pagod daw siya sa trabaho. Marami daw customers. Marami daw siyang meeting. Keso magkakaroon daw ng expansion ng kanilang restaurant at siya daw yung na-assign. Mahal ko po si Maggie kaya hinayaan ko na lang po siya. Napansin ko rin po na pag sinusundo ko siya, hindi na sumasabay si Tristan. Sabi pa niya, nakabili na raw ito ng motor. Paano naman makabili yun? At nagkausap kaming muli ni Maggie. Babe, ayan. Parang yung mga hiningi mo, Parang binigay ko na. Donut, pizza, spaghetti, ayan. Dinala ko. Parang lakas mo kumain ngayon, babe. Oo nga eh. Eli, ang taba mo ngayon. Ha? Napapayat na nga ako eh. Parang ang taba. Hindi ko nagugustuhan yung itsura mo. Ha? Tsaka Bakit yung kaya? amoy mo, ang baho. Yan ba yung dati mong pabango? Parang naiirita na yung ilong ko dyan. Babe, wala naman akong binago sa pabango ko. Ang baho eh. Joey Malone eh. Joey Malone eh. Ayoko niyan. Pwede magpalit ka ng damit. Tsaka, ang itim ng batok mo ngayon, naiasiwa ako sa mukha mo. Teka lang, ano bang nangyari sa'yo? Ba't parang nangungutya ka na sa akin? Ah, Kuha mo ako ng plastic. Dali. wala akong plastic. Ito na, t-shirt na lang. Nahihilo ako. Ano bang nangyari sa'yo? Ha? May sasabihin kasi ako sa'yo. Ha? Eli. Hulaan ko ba? Anong Okay lang? tingin mo? Anong tingin mo? Nahilo ka. May vertigo ka! Oh, more. Tao to, tao. Tao? Tao. Tao? Tao to, tao. Tao? Tao. Tao, sakit. Oo. Oh, hindi. Ano ba nangyari sa'yo, darling? Babe pala. Buntis ako. Talaga! Yes! Magiging tatay na ako. Meron akong Engineer Eli Jr. At least may magmamana na, di ba? Ah! Oo, kaya salamat sa pagdala ng mga pagkain. Pero kulang, asan yung bagoong? Kulang ka naman Talagang naglilihi ka na. Hindi mo naman sinabi ka sa akin na. Kaya ayoko ng pabango mo. Tsaka naasiwa ko sa itsura Huwag ka mag-alala, mo. Ang palitan ko pangit na. mo. Grabe ka naman. Wala namang personalan. Buntis. Pangit. Pwede umuwi ka na. Kasi hindi na ako komportable kasama ka eh. Kasi nga sorry na, naglilihi ako eh. Mag-iisang buwan na to. Anong nangyari? Bakit ka ganyan? Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Umalis ka na. Sandali mag-usap tayo. Buntis ka, di ba? Ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Kasi hindi naman ikaw ang ama. Ano? Hindi ako ang ama? Ulit-ulit, hindi nga ikaw ang ama. Sino ang ama na? Batang yan. Wag na. Basta hindi ikaw. Yun ang klaro. Alam ko Sabihin mo sa akin, sino ang ama? Bakit kailangan mo malaman? Tapos magagalit ka. Sasapakin mo, papatayin mo yung magiging ama, yung ama nito. Wag na. Wala Ayoko akong ng gagawin gulo. masama. Sabihin mo lang yung totoo. Huwag mo naman ganituhin. Huwag mo gawing tanga. Hindi kita ginagawang tanga, kaya nga sinasabi ko, hindi ikaw ang ama. Pero salamat sa mga pasalubong Sino mo. nga? Sino ang ama? Sino sa tingin mo? Manghula ka. Wala kang common sense? Wala akong alam. Kahit mahal na mahal kita, Maggie. Mahal naman din kita. Mahal mo pala ako. Bakit mo nagawa sa akin to? Sino ang ama? Si Tristan. Nasabi ko na nga ba? Kala ko ba wala kang alam? Tapos sinasabi mo na nga ba? Ano ba talaga? Ano na mangyayari sa atin? Ayoko na, tama na. Para hindi mo na rin ako masumbatan, makikipaghiwalay na ako. Ayoko na. Maggie! At ngayon Maggie! wala ka na.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!